Okay, datang sa lang sa pag-appeal. The Roger Solomon. Okay, so, nakatayo salamat sa pag-rasi sa mga nag-appeal punta sa iyo. Kapag Domingo, tanang ng mga step na importante din ang mga sermon time, kundi present time o pagkanta o memory verse. Memory verse time kay dili time sa pagpasa. Kinsa ay naka-memorize? Wala. Nakita na kong nasa mo. So, kinang practice hinay-hinay. So, hina ko next week, mas takan mga verses at tayo maka-memorize. Kung dapat mo ang 1 million peso pinay sa usa ka verse, memory verse, kasing 100% ko maka-memorize. Memory verse kay importante. So, next week, hina ko mas takan kaya maka-memorize. Maangkot ta? Daghang kayo salamat sa Dios kung sa imong akong grasya, nakatigong diri para paminaw sa pulong sa Dios. Kung sa imong akong grasya, naiwas kami, kung sa imong akong grasya, makatigong diri para paminaw sa imong pulong Ginoo. Kung walay imong tabang, kung walay tabang sa Ginoo, walay kakinsa nga makaamgo kung sa man nakahulugan sa pulong sa Dios. Mga kayo abaya na namang kasing-kasing sa tubang sa imong pulong, aron nga mapaminaw namo ang imong pulong pagayo o maangwan namo ang kahulugan sa imong pulong. O kapayo hatag ini o mapayo sa mga panghunahuna aron nga makapaubos kami sa tubangan nimo o makatutok kami sa imong pulong lamang o maangwan namo ang imong grasya o imong kabubuton. Sa Ginoo, sa pagkatinuod na ka mga tawiyahon o kaluyahon sa mga payutabangin na makadaog sa mga tawiyahon, especially aron nga marami kami sa Dios ing mapilingong instrumento. Sa Ginoo, labi na kabalo kami nga duol na ang makabali ni Kristo. Among makita ang tanan ng mga timayan sa katapusan, timayan sa katapusang panahon, kining kalibutan, mga payutabangin nga makatukaw sa espiritu ng paaging, o kung may mga sayong na kinabuhi o sayong mga kinakuna pa yung tabang mga makalabay na pinaging time aron na mahimo kami mas mayong Kristiyano para sa timayan sa Ginoo. Ilabi na sunong na semana na Grand Bible Seminar di sa Church Building. Nag-invite kami sa mga tao na dililuwas kapag yung abayan lang nilang kasing-kasing aron nga makapil sila sa Bible Seminar o makadawat sila sa kalibasan. Para nini, mayo gamita ang mga brothers and sisters inyong mabiling instrumento. O para sa mga brothers and sisters nga wala nakapil nini, tinawin nga makauban ng Diyos nila, isang tanong sa isang asa, aron nga makahunaw na sila nga ang fellowship ay importante o makakuyog sila sa fellowship. So, o kung may mga brothers and sisters nga adunay pagsulay o kalisod o pagantos, pwede namin nga mahupay sila pinag sa imong pulong this time. Kayo salamat sa Dios, among isali ang tanan sa imong mga kamot, sa pangalan ni Kristo, among giampo. Amen. Ini atong kabilang Biblia, Marcos chapter 16, verse 15. Ilabi na karong time kung kayo na Bible Seminar next week. So, atong tunan namin mag-resa ni kasunod, pakamo sa Bible Seminar, karong luta, atong tunan nagkabay sa Marcos chapter 16, verse 15. Marcos chapter 16, verse 15.
Kaya tumasahon sa Ikon, siya mingon kanila, lumakaw kamo sa tibong nga kalibutan, o iwanin ninyo ang mayong balita sa tanang lugar. Ikarong topic kay, kung anong kinahanglan ka mawali sa mayong balita. Ang lason, ano man kinahanglan ka magpaambis na mayong balita. Why should we preach the gospel? Why should we evangelize? Mao kinyang topic karon. Kung kay nalos na mo sa mga kapalo na mo nga ano man kinahanglan mo mag-evangelize. O kakamanga hilayon, basin inyong nakatunan, ang kabay sa evangelism. Pero isang kapalo na ta, pero ang itong himay, ang tumong kung lason, ano man kinahanglan magpambis sa mayong balita. Marcos chapter 16 verse 15 kay pulong ni Jesus, katubang sa mga taong nakaras kaluwasan o ilabi na para sa mga tinunggan niya, humingon siya. Sa wala pa siya nakabalik sa langit. Siya mingon kanila, lumakaw kamo sa tibong nga kalibutan, iwanin ninyo ang mayong balita sa tanang lugar. Uy, pasaban ninyo nga, mag-evangelize kamo. Tumawag niya importante nga mission sa inyong Christian. O kining pulong kay usutumong sa iyang pagkani. Luwa kalibo kating nabay sa una, biyani sa Espiritu tining kalibutan, para usa, para sa evangelism, walay lang na tumo. Ang laso nga naman biyani siya tining kalibutan kay, para sa tao, para sa mga kalag na naman. Ang tumawag niya tumong sa iyang pagkani, please go to the main chapter, Unang Timothy chapter 1, chapter 1 verse 15. Akong masabi. Pulong nga matinumanon, tapos dahil nga pagkatawat sa butos, nga si Kristo Jesus niyani sa kalibutan, sa pangwa sa mga makasala, na kanila ako ang labak. Tumawag kanyang tumong sa iyang pakal. Ano mangyayari sa rin kalibutan? Para pangwa sa mga makasala. Sa manining, ano man naluwas ko, ano man nagiluwas ko sa Diyos, para panguwa sa mga makasala. Pareho nga tumong. Ano man kitala ko sa trabahoan, ano man kitala ko sa eskwelahan, ano man naluwas ko sa akong barangay, ano man naluwas ko dito sa Pilipinas, para panguwa sa mga makasala dito sa Pilipinas, para panguwa sa mga akong pamilya, sa akong panimalay, para panguwa sa mga tao sa akong barangay, mga gibutang sa Diyos ikaw sa imong kapit. Tumong sa iyang pagkani, tumong sa kalwa sa lakong pare-pare. Same purpose. Ano man gibutang sa Diyos ang Davao Catholic Church dili sa Davao? Para sa usa? Para sa akong kinabuhi, para sa uban ng mga tao nga dili luwas. Para sa tao nga dili luwas. Mao pinakaunang tumong sa pagtukos sa iglesia. Ano man ay fire station, kung sa man ang tumong, ano man kinahanglan fire station, para pangwa sa mga tao, di ba? Gikan sa kalayo, gikan sa modern situation, para sa tao. Para sa tao, di ba? Para sa tao. Para sa uban ng mga tao. Dili para sa firemen, kundi para sa uban ng mga tao. Ano man kinahanglan police station, para pangwa sa mga tao, gikan sa crime. Ano man kinahanglan iglesia dili kalibutan? Para usa. Para pagkaw sa materials, gikan sa church, o para pangwa sa mga tao. Para pangwa sa mga tao. Pero kung dili ko mag-evangelize, mao kining dakong sala sa tubangan sa Dios. Dahil fire station, may dakang mga firemen, pero kung dili sila mangluwa sa mga tao gikan sa kalayo, sala sila, di ba? Dakong sala. Dahil police station, bisa pa may mga crime, pero dili sila makuha sa bisag usa para pangwa sa mga tao. Saan laki niya? Inyong mga church, kung kapulong ko sa pagwali sa mayong balita, saan laki niya sa tubangan? Ano man? Kay tinod ang influence. Mao kanyang tumong sa iyang pagkani. Ano man yan si
Jesucristo din kalibutan para para sa mga makisala. So mga kung sa man iyang gibuhasa diyan yan isa din kalibutan. Ilabi na sulo sa diya na mo siyang 30 years old, nakasugo siya sa public ministry. 3.5 years. Kung sa man ang iyang gibuhat, Marcos chapter 1, verse 35, 38. So Marcos chapter 1, verse 38. Marcos chapter 1, verse 38. Atong masang suit one. Kung siya miingon kanila, mga kita sa mga lungsod nga sinian, aron makawali usap ako dito, ay alam nini niyani ako. Miingon sa Kristo, sa English ba dyan, let's go! Let's go! Let's wait, let's go. Let's stand by, let's go. Let's go out into the next house to house. Mag-evangelize ta, maukin niyang kabubudusan. Bisan pa, sa panahon ni Jesus sa pagtingo ko, takanang nakasaliway ni Jesus, di ba? Takanang nakaiuno ni Jesus, takanang nakalutos ni Jesus. Pero bisan pa o, takanang dili ka nang namamina. Pero wala siya nakaundang sa invite. Let's go. Karon. Kung sa man nakabubudon siya. Kung sa man nakabubudon ni Jesus. Busy kayo ka, di ba? Wala interesado sa mga tao, di ba? Maundang ka, bawang kinakabubudon ni Jesus. Makulak ka, hanggang maabot yan ang inakasing-kasing. Ayaw mag-evangelize. Ayaw mag-invite. Arong time, katapsang time. Hugaw kayang mga tao. Wala interesado. Mga next time, mag-evangelize. Dili this time. Bawang kinakabubudon sa Diyos. Karon. Right now, let's go. Bawang kinakabubudon niya. Pero atong lawas, pilihan ka. Atong lawas. Puro mo naman tayo. Naitingwa sa lawas. Hindi ko gusto. So, tinatamak ka. Ikaw kanino. Kabubugong sa Diyos tayo, let's go. Samantala tayo, maminaw mo sa sero mo, nakatouch ang Diyos sa inyong conscience. Kung saan man ang giwa ka rin. Ano man kapulang ka. Ano man hilong ka sa pagpanga sa mga tao. Ano man wala ka naka-invite. Ano man wala ka naka-ampo. Ano man wala ka nakabasa sa pulsa para sa Beniza. Ang Espiritu Santo kay maisaysay kanina. Ang inyong paminaw pagayo. Mawali usap ako dito. Let's go into the next house that I may preach there also. Let's go. So, ilabi na next week, na i-Bible sing na, di ba? Kung saan ito buwan? Kung saan ito buwan ito? Yan ang tama, kulat ang to mo, ani ang mga newcomers. Ang ito, ato kung kanina. Tinatamak, luwas nila. Para nini, hinang na sacrifice. Even if I did this, dili ka makabilas pinay sa kunang. Dili ka makabilas pinay sa kunang. Makabilas ka pinay sa action. Let's go. Let's go. Let's go. Mauking yang tingog sa Espiritu Santo ka. Go and preach. Go. Para pakwa sa mga isda, kung saan yung buwato? Dito pero kanang kung makuha mo ng mga isda, ayong kakabiin, makabista ang mga isda sa iyong balay. Sir, isda me.
Nakulam mo sa mga isda. Mga isda mo, tagasa ka. Gikan sa dagat. Payukanon ko. Makamis lang mga isda sa inyong balay sa ilang kawan. Para pagkuha sa isda, we should go to the sea. Para paano sa mga makasasala sa kalibutan, kinatamo ato sa kalibutan. Go. Even sa tayo waiting, even sa tayo pagkuha nila, at tubangan sa iyo. Kasi taman niyo? We should be more active to stay close. Bisan pang dili ko makuhat. Kasi mag-event sa uban na mabrasi sa imbis na ko. Tingnan ko, mag-event sila. So, sama sa evangelism ni Jesus, ang tumong sa kaluwasan na ko kay pagpamisa mayong balik. Yung sa nila pakaluwas. Naluwas ba mo sa inyong kawagan o na-invite ka? Na-invite ko wala? Kung usap ka doon lang ako sa dyan, nakatulog ka, naluwas ba ka? Automatically. Hindi. Na-invite ka, di ba? Na-invite ko nga nakatabang mo para makapamilya. Sa mangini, kung dili ko makuha sa pisang unsa, wala nang isa na makaba sa kaluwasan. So, dito sa Pilipinas po, history of the evangelism dito sa Pilipinas was amazing. Kung wala'y sakripisyo sa mga brothers and sisters na nakakaluwas sa amin, kung wala'y luha nila, kung wala'y pakampo nila, wala mo, kasi wala mo nakadaw sa kaluwas, di ba? So, evangelism ay pinakatakong mission sa church. Isang paong na mga kalistanan, isang paong na mga paantos, isang paong na pangutos, hindi ka makauna. Katok. Isang paong isang pa buhuno kay mo subukan ninyo nga ayaw iwali ang mayon balik ng bakong ng mata. Kung mawali ka, madakpang ka, kung mawali ka, imumala ka, imawala, kung mawala ka, mawala ang trabaho dahil magundang ka sa evangelism. 2,000 years ago, takang mga Kristiyano kay kikaw sa Leo, di ba? Takang mga Kristiyano kay kipatay sa mga sundalo. Takang mga Kristiyano kay kilasan dito sa krus nga matay diwang sila. Wala sila nakawindang sa Leo. So mga sadyang nangamatay ang takang mga Kristiyano dito sa krus sa mga Jesus, ubang nga mga sundalo kay ito ni Jesus. Hindi mo sila na tinuot sila. Ano man, wala sila nakaundang sa evangelism. Isang pao, nangamatay sila. Kung nakaundang sila sa evangelism tungo sa kaliso, pasing walang nakabot ng mayong balitahan ko din, di ba? Hangtod karon, gikan sa kamatay ni Yesu Kristo, kabalo ba mo pila ka buok kayo nangamatay? Kaya sa Christian, tungo sa persecution? Over 60 million. Over 60 million mga Kristiyano kay gipatay tungo sa mayong balita. Kung wala ilang dugo, kung wala ilang luha, kung wala ilang sakripisyo, kinusa ninyo kapaluwas. Bisa pa nakita nila takhan mga kamatay sa mga Kristiyano tungo sa persecution, wala sila nakauna. Agna tayo utang di kanila, di ba? Agna tayo utang di kanila. Kinangata mo para sa utang.
Unsa man? Evangelism. Kung wala yung sakripisyo, wala nakawala na mayang balita. Ikal sa head. So, ang itong una-una, tabay sa ibili. Kung wala sakripisyo, imposible. Ang mga tao dililuwas na ilagaw ang mga passion. Ibang kaya na passion para sa sports, ibang kaya na passion para sa salapi, ibang kaya na passion para sa kalibutan. Aduna sila yung ilang passion. Gusto sila. Anong gusto nila magpunta. Yung mga Kristiyano, unsang passion kayo importante? Passion para sa event. Na yung mga passion sa imong kasing-kasing, anong ka nila mag-event? Na yung continuous event? Another. Dili kini special. Noon na kasing-kasing yung mga Kristiyano. Kaya ka na mapunta sa impero na tanong. Sa tunaw-naw, ano mga kinatama evangelize? Unang rason, ang kalwa sa akong itawag ay, akong kalwa sa kaligan. Akong kalwa sa kaligan. Akong kalwa sa kaligan. Hebreo chapter 2 verse 3. Hebreo chapter 2 verse 3. Hebreo chapter 2 verse 3. Yeah. Ato masasnitan. Kung sa sa pangikay, kung kalikay, ang imong nga pakadakong nga kaluwasan, nga sa sinuktan, isulti pinabi sa Ginoo, gipamatod ang kanato, pinabi kanilang nga mga napaka-tuo. Pakadakong nga kaluwasan. So great salvation. Great salvation. Kaya sa mga butang nga imong gigawa, kung sa'yo pinakadako kanimo. Cellphone? Moto? Balay nimo? Kung sa mga pinakadako kanimo, honest. Imo ba na asawa? Kung sa pinakadako kanimo, kaluwas. So great salvation. Kaluwasan kay mas dako kay sa universo. Kaya, para paghimo sa kaluwasan, gihatag sa Dios ang tanan. Takot. Gihatag niya ang iyang kinabuhi para paghimo sa kaluwasan. Para kanimo, gihatag niya ang tanan. Gihatag niya ang tanan. So para pagpala sa iyang grasya, ang itong ihalag ang tanan para kaniya. Diba? Pero pila sa imong giban? Para kaniya. Kung sa man ang imong ihatag, para sa mayon. Pila ka oras nga imong gihatag ato sa Dios para sa Dios. Pila ka mga tao nga imong gi-invite ato ka. This year, pila ka tao nga gi-invite nimo? This year, para sa pila ka mga tao na ampo ka kada adlaw. Naampo ba ka para sa mga lungsod? Kami ng prayer request. Kada adlaw. Yung mga preacher, kung dili ko makampo, dili ko makatulo, di ba? Nakampo ko kagabi. Kami ng prayer request. Karong Bible sa nag-iigat, until sa last Bible sa anyway, nakampo ba ka kada adlaw? Ano man kinatama ko nila? Kaluwasan tayo, ingat ka. Kaluwasan tayo mas dakong buhat sa Diyos kaysa sa pakalan. Diba?
Job chapter 36. Job chapter 36. Verse 20. Job chapter 36, verse 22. Akong basahon. Aniya karon, gibuhat sa Dios sa pagkahataas uyamo tungo sa iyang kagahom. Kinsa ba ang magtudlo nga sa makani? Tingay sa iyang gahom, makabat ang Dios sa dakong. Salmo 1 to 6, mupang na lang. 1 to 6 verse 3. Ako masam. Si Jehovah nakuha sa mga dakong butang. Alam. Si Jehovah ay nakabuhat sa mga dakong butang alam. Dakong. Kung sa mga dakong. Kung sa mga dakong. Kaliwas. Di ba? Salvation. Kung kay salvation kay dakong buhat sa Diyos, mga evangelism kay dako ba o di dako? Yung mga Krisyano, tayo sa mga dakang mga schedule, kung sa'y pinakadakong buhat. Kung sa'y pinakadakong buhat kanino? Imong trabaho o evangelism? Imong schedule o evangelism? Kung sa'y pinakadakong buhat sa tubang sa Kapag ito ba? Kung sa'y? Evangelism ano man? Kaluwas sa sa'y pinakadakong. Diba? Davao Tory Church kay dili bagong church. Kato? Davao Tory Church kay dili bagong mission trip. Niyagi na duha ka pastor. Ayaw mag-evangelize sama sa mga bagong church. Ipakita ninyo ang inyong pagod. Niyagi na takang mga years. Inyong nakatunan ng takang mga sermon kabay sa dili. Kabalo na ta. Wala naman kinatamang evangelize. Pero, bisan pa may dakang makala kami sa evangelize. Bisan pa kabalo kung akinan na kumakwal. Pero dili ko makuha sa kusang unsa. Wala bisan unsa ang butang kayo. Bisan pa kabalo kung evangelize ka importante, pero kung dili ko makampo, lang, wala ito. Bisan pa kabalo kung akinan ko mag-evangelize, pero kung dili ko mag-sekripisyo, wala ito. Ayaw makukom sa ubang ng mga brothers. Ano mawala sa nakabilis? Ayaw bumata sa mga. Mag-evangelize ka. Mag-ano kayo na? Mag-sekripisyo ko na. Mag-invite ko na. Kada abante. Ano man pili na makabuhat? Maka-evangelize ka. Maka-invite ka na. Bakit time? Akong tao na gumawa na tayo makabaga. Ayaw mag-evangelize. Isang pang mag-evangelize ka, hindi sila bumani. Makasulti ka sa tubang sa mga. Ay, kaya tayo sila, mga hindi kinahanglan ko mag-evangelize. Ako ba? Sino ba kang madili siya maluwas? Kabalo ba kakinsa yung maluwas? Wala ka kabalo. Kaya sa mga branches sa pagtino ko, sumala sa ilang testimonyo, nakabista ko sa mga branches so happy na umat. Pero sa sinimas, nakabista ko ang bayo. Sa wala pa ang kaluwas nila, kayan sila. Pero naluwas sila. Tungo sa kahon sa Espiritu Santo. Ayaw magbabag sa kahon sila. Tungo sa inyong kawan niyo. Ayaw makuha-duha sa kahon sa Diyos. Kahon sa Diyos na dili kahon sa tao.
Wala imposible iya sa Ginoo. Tako. Dakong. Mga evangelist tayo, pinakadakong. Uy, kadiwa. Ano man kinatama evangelist? Kay imperyo kayo tino. Tino pa ang imperyo. Kung imperyo ka dili tino ko, ayaw mag-evangelist. Mag-enjoy mo sa panilutan. Kung imperyo ka dili tino ko, makagawas ba ang mga tao kikan sa imperyo? Kung sa katapay wato sa imperyo, makagawas ba sila? Baka mga tao sa mga pagsabi, di ba? Ilabi ng mga Katoliko, kung maampo para sa mga minatay kayo, makagawas sila kikan sa imperyo. Tino pa kini? Kung makagawas ang mga tao kikan sa imperyo, ano nga namatay sa Kristo dito sa cross? Kung makagawas ang mga tao kikan sa imperyo, pinakabuang na tao kay si Jesus, ano nga namatay siya dito sa cross? Imbis na kamatayon, kinasay magtudulong ka ninyo, makampo para sa mga tao nga namatay. Kaya makagawas sila kikan sa imperyo. Ano nga namatay siya kung makagawas sila kikan sa imperyo? Bisag pa kabalo na ang mga Kristiyano, pero usay makinaboy ang mga Kristiyano sama sa mga tao na wala nato sa imperyo. Bisan pa atubangan nato na yung mga tao na mapunta sa imperyo. Sino po atubangan? Wala kasing-kasing sa mag-invite. Okay na ba kini sa atubangan sa mga Kristiyano? Kinang ko makulang atubangan. Kinang ko makilong sa atubangan. Imperyo kayo tino ko. Insay nakuha sa Adela. So, insay nakuha sa Adela. Ang Diyos. Nakasula ba kang atong dito? Nakasulo pa ka? Sulo sa Adela. Kung mahulog ka dito sa Adela, kung saan may tabi? Bawal na. Init tayo. Ang Diyos nga nakabuha sa Adela kay nakabuha po sa imperyo. Imperyo. So mga mga ngayon, nakatutulong si Jesus kabal sa imperyo, di ba? Linaw makalay. Ang mga magtuduha, ang mga makihilawas, ang mga duwa-duwaon, ang mga nakasimba sa mga Diyos-Diyos, ang mga bakakong, kay mapunta sa linaw nga kalayo. Imperyo. Matthew chapter 25, verse Luka chapter 12, verse 5. Luka chapter 12, verse 5. Akong basa. Apan da mga pasitaan ako kaninyo, ang insa kamo angay mahadalo. Kahadalo kisiyang nasa tapos siya makapatay adunay gahom sa pagtambok ngadto sa imperno. Oo, ako na ba imo kaninyo kahadalo kisya. Kang kisa pulong kini? Pulong ni Jesus mimo siya nga imperno. Tayo na imperno. Imperno mao nga angay mo susyo na nimo kaluwasan. Even in your face, ano man, imperno. Kinakuha kamong panatay makatusan na. Pero dili ko makasulting na 100% tayo naluwas. Tayo sa napuluduhan, na usap ka pikikin sa sikudas. Tayo sa 7 ka mga records, bisan pa, leader, kay dili durante sa kaluwas. Tayo sa mga 7 kabot records, usa kay peke. Si Simon, ni Petro, kipabunyak na siya. Nakasunod siya sa mga apostol. Pero sa Biblia, napatay ang iyang tayong mapakto. Sure ba mo na naluwas na ka? Karong Bible seminar, Panginoon pagayo, sama sa mga nikmo.
check your faith. Sa una, usa ka sister, dito sa Philippines, nakasimba siya pipila ka years. Yan, aktibo siya. Wala problema. Nakapamilya sa tanan. Nakakuyog siya sa tanan mga pwede. Usa ka dalaw, nakabinara siya. Iyang friend, kay invite. Sa mga akong visa sa mga pwede nga sa mga Bible study na punta. Kada punta, na i-Bible study ibang sa pipila ka mga patay. Kanang sister, nakabinara. Sa ito Bible seminar, iyang invite, sabi ang nakakauset ko, niya, wala sa lumas. Iyang invite. Pero, after several months, chance na naka-share ka ng sister kapag sa celebration testimony. Akong ginawa mo, nalawas na siya sa una. Pero naka-share siya nga, nalawas ko. Almost, what year? This year. Pakang fellow siya akong gipang ka. Sister, imong birthday, spiritual birthday kayo na uso? Pastor. Sa pakating mo. Nahipakwa ba sa una, pero kung sa aula, wala ko nakasya. Pero sabi ang naka-evangelize ko, hagi kayo diyan yung Bible, di ba? Sabi ang naka-evangelize ko, niya to pa nga tino nga naluwas ko. Saan pa wala kaluwasan, baka invite mo. Saan pa wala ka naluwas, baka invite mo. Check your faith. Kada Bible study ito. Hindi naman para sa Newton, kundi para sa imong kanila. Nahi-implement. Tinuod kini. Kung implement ka dili tinuod, wala na sa mga sakripisyo para sa dili, di ba? Paano ko na kabay sa imong pamilya na dili? Imong ginikan na, imong papa, mama, imong mga igsuko, relatives, siningan. Asa sila mapunta ka? So, usa ka brother, nakashare siya nga, nakampos siya, nakahagulta, para sa iyang pamilya, tumingos siya nga, nakampok ko, sa diyang nag-imagine ko, imagine, limos siya nga, naka-imagine siya nga, mapunta ang iyang pamilya sa Instagram. Naka-imagine siya, dalaw nga, masakit ang mga family member niya, dito sa Instagram, makanto sa ito, naka-imagine siya, hagulta. So, tumingos siya nga, kailan nga nakahula ang tingwa sa Diyos. Kaya nakalimit din siya kung sa'y maitabukan. Kung sa mga limong tigunaw na kadaho. Drama, sport, salapi, babae, lalaki. Walay kayo nga makakunaw na kabay sa luso. Kung sa mga imong interesado kadadala. Kung saan nakapakadaw sa salapi, o kung saan nakapaka-eliminate. Kung sa mga imong interesado kada adlaw, mao kini imong imong interesado kay ika. Diba? Fisherman, ang may nakuha siya na kung saan nakapapatwa sa isa. Diba? Kristiyano, kinatama ko na kung saan nakapakaluwas. Kung saan nakapakatabang sa mga tao para makanas kaluwas. Proverbs chapter 24. Chapter 24, verse 11. Proverbs chapter 24, verse 11. Proverbs chapter 24, verse 11. Atong basang sulit ko.
luwason mo katong nangadala nato sa kamatayon o katong mga nakandam na aron kapagapatyon, takawang nga sila imong mabulikan. Deliver, save, luwason sila. Luwason sila nga nakatana sa impyerno. Pero usahay, ubang kay makaisip sa verse 12. Verse 12. Ubang kay maka-excuse sa mga kung ikaw mo ito, anya karon, wala kami mangibalong ini. Wala ba siya nga nakatimbang sa mga kasing-kasing mga hunahuna nini? O siya nga nakabantay sa iyong kalat? Wala ba siya maibalong nini? O wala ba siya makabalos sa taksa-taksa tao sumal sa iyang buhat? Kaya pautan ako mo. Wala ba mo kabalo? Na kinahanglan mo makilala? Kabalo ba mo o wala? Kabalo nga. Kabalo nga mo, mapuntahan mo pamilya sa impyerno, di ba? Dili ka maka-excuse sa tubangan sa Diyos nga. Hinoo, wala kang kabalo, nga kinahanglan ko mag-evangelize. Dili ka maka-excuse. Kaya kabalo na ka, mapunta sila sa impyerno. Dili ka maka-excuse. Si Abel. Nakapatay si Cain. Nakapatay si Cain ni Abel. Bakit pinakaunang papatay? Ito panahon na, nanguta na ang Diyos kang Cain. Asa man ang imong igsuon? Dito ba si Cain? Kinahanglan ba ko mubantay niya? Ako ba ang tao na kinahanglan mapantay niya? Mao naskuang duty. Ngano wala ka nakabilis? Kung mauta lang gusto nimo, baka tubag baka kanya nga. Ngano man kinahanglan ko mag-evidence niya? Wala siya nakabasta isa-isa ka na ko, pero ngano man kinahanglan ko mag-evidence niya? Nakabuwas siya sa sala. Anak ko, ngano man kinahanglan ko mag-evidence niya? Baka sulti baka sa manini? Tayo mangutan lang gusto nimo tao. Tayo kung sa mga sa. Nakabuwa na po ka sa sala. Kaya, kung sa mga tao na diniruwa sa gawas, napasayo na ba? Wala. Napasayo na ilang mga salapinan din ni Jesus, pero ano man dili ko makapasayo sa ilang mga salapinan. Di ba? Dili ta maka-excuse sa tubangan sa Diyos. Judas, chapter 1. Judas, chapter 1, verse 23. Katong masang gusto, select 1. Kung luwason ninyo ang uban, nga agawon ninyo sila gikan sa kalayo. Ug sa uban maloy kamo nga mga may kahadlok nga mga dumot bisan pa sa bisting nga nabulingan sa ulo. Sa diyang buwagi ka sa diyang naglakaw ka, kung makita nimo ang balay na nasunakong na itaas sa sulod, ano sa may buhat? Buwagi ba ka? Pwede nga buwagi ka, isang pao, nangamatay sila sa sulod sa kalay. Akong ipakita ang usa ka video. It's a desperate wreck. They saved two. Usa ka balay, lahi kalayo. Sulod sa balay, lahi mga bata. Lahi mga uban nga nakaato dito para pangwas nila. Ano man? Nakahilak sila sulod sa kalayo. Luwas kami. Para sa lawas,
May mga tao na sakripisyo. Para sa Espiritu, bakla mapunta sa impyerno, pero wala interesado. Yung mga Kristiyan, mao kini ang ebidensya sa kaluwasan. Ano? Trapped inside an apartment. They're in the back room. Body cam footage shows a police officer in Mesa, Arizona throwing rocks to break open the window. You can hear the children's screams. Come to the window! The cop is trying to figure out the situation when a good Samaritan appears out of nowhere. Do you have a ladder or anything? Look, he's like Spider-Man. He hops the fence, stands on an air conditioning unit, and rips out the window frame with his bare hands. Hey, come to the window! As smoke billows out, he actually hoists himself into the burning building. Moments later, he reappears with a baby. She's wearing only a diaper. Give it to me! Go! Kanang usa ka tao, bisan pa naikala sa sulod. Dahil takong posibilidad ng mamatay po siya, di ba? Nakasunod siya sa kanila. Baka ba? Takang mga tao ay mapunta sa impyerno karon. Bakula bakahang tubugawas na sila kawal nito. Ang ito luwason sila, pas-pas. Come out! Unsa man ang ibigay sa mga apostoles. Come and see. Come and see. Kung natuka sa impyerno, payugunaw na, unsa man ang imong buhat? Unsa nga itong buhat? Ato ba sa mga tao dili luwas? Verse 23. Ako masapagusok. Luwason ninyo ang ubang nga agawon ninyo sila gikan sa asa. Kala. Eventually tayo dili religious events. Bible seminar tayo dili religious events. Ano maging tama Bible seminar? Tayo mo narikan? So, kung wala Bible seminar, tayo mo, wala ilasong manay, hindi sa mga kinatama event Bible seminar. Religious event kini? Para sa atong kalipan? Para sa atong satisfaction? Usahay ubang tayo makaisar sa mga successful tayo ang Bible seminar. Successful ba? Bisa pa may takama ko nga dili bukas. Kalina na makasulti ka mga successful ang Bible seminar. Bible seminar, still going on. Wala pa rin. Evangelism, tayo wala pa finish. Gihapon, naidak ng mga tao dili. Ato, dili ta magtupa. We cannot be satisfied. Hangtong mobile sa Spirit. Luwason sila gikan sa kalayo. Mao kinya kasubuan sila. Mao kinya kabubuton sila. Kay tinuod ang impyerno. Dayon, ikatulo, ngano man kinata mag-evangelize? Kung wala yung evangelism, wala sa kinsa nga makanas kayo. Kanang gusto nga luwas ng mga tao, pinagi sa evangelism sa mga pinaluwas. Dili pinagi sa estudyante, kung dili pinagi sa evangelism. So, unang Korinto, chapter 1, verse 20. The first Corinthians chapter 1, verse 21. First Corinthians chapter 1, verse 21. Okay, atong basang sa ito. Kaysa pagkanaw nga diya sa kaalam sa Diyos, ang kalibutan pinagi sa iyang kaalam, wala makailan sa Diyos. Ikahamutan sa Diyos ang panguwas niya ng mga nakatuo, pinagi sa kabuhagan sa papalo, pinagi sa kabuhagan ng papalo.
The foolishness of the message preached to save those who believe. So sa ato ba sa mga tao, evangelism tayo murag buwang. Ang ano man ang evangelism mo sa manini. They cannot understand why we are preaching. Kanila, ang evangelism tayo murag buwang. Ang mga tao dili luwag dili sila ganahan nga mamina. Pero walay lain nga kanila, walay syuka. Evangelism, walay syuka. Do not find easy way. Please find way of suffering. Kung walay sakripisyo, walay buhay. There is no easy way for evangelism. Walay syuka. Nasa taman ninyo? Kung walay atong evangelism, hindi sila kalunas. Dua kayo katilabay sa una, karong way of salvation, way of evangelism tayo pa rin. Talang sa evangelism tayo pa rin. So para paano sa mga bakal sila, kinahanglan invite. Kinahanglan invite. Diba? Kinahanglan invite. Kinsa invite ka? Hindi sa church. Kinsa invite ka? Francis, kinsa invite ka? Kinsa? Siya. Siya. Ang kumusta ka? Kinsa invite ka? Ako. Diba? O kitang tanan. Baka mo, baka invite mo. Kung mas-invite mo, buta ba ka? Ayaw ka dalok na. Ayaw maulaw. Kaya kananan yung sinaluwas sa sila mga, kung mas-invite mo, buta ba ka? Watak ang sa tao. Kinahanglan invite. Roma chapter 10. Verse 14. Kasi kabalo na mo, meaning verse 2. Roma chapter 10 verse 14 to 15. Ako masabi. Nang usaw nila ang pagtawag kaniyang na wala nila paktoy, usaw nila ang pakto kaniyang na wala sila hidunggi, usaw nila ang tapakadungok na wala may babawali. Without a preacher, how can they listen? Verse 15. Okay, verse 15 ito masang 1. Kung unsaon sa pagwali nila kawas kung sila ipadala, iyon sa naisulat na pakatahom sa mga tiil niya itong mga nanagwali sa mayong balita sa kapitain, kung nanagdala sa malipayong balita sa mga mayong balita sa mga mayong balita. Pakatahom sa mga pakatahom, baba o tiil. Pakatahom ang baba, pakatahom ang mga pulong sa tao, pakatahom sa mga tiil. Ano man? How beautiful are the feet of those who preach. Kung walay pag-akto, walay pag-balik. Ito. Para panglas nako, diani si Jesus gikan sa langit. Nakaani siya dili sa kalibutan gikan sa langit. Para panglas mga makasala kinan ko mugawas. Go and preach. Mga Iye tayo pakata. Dili ba? Usa yung ubang kahit na mag-snack, kaya ka makabigay, pero wala yung action. Dili kini. Ina ng tao ng tapas. Dili sa Pilipinas po. Kung wala yung misyonaryo na nakaani, yun sa nato papaluwas, di ba? Dito sa Korea kung sabi yan na Korean War. Tahan ng mga balay kayo naguba. Tungo sa war, takang mga tao kayo nangamatay. Hindi natin panahon na ang mga missionary kayo naka-atko sa Korea. Kung wala action, wala yung evidence. Sato?
kung wala yung evangelism, wala yung bunga. So, kinahanglan inviter. Sa panahon ni Jesus, na mga inviter. Para ni Pedro, Christian, kinsay naka-invite ni Pedro? Kinsay naka-invite ni Pedro? Wala siya naka-ato kang Jesus sa iyang kawalingon, na-invite na kinsa? Andres. Iyang ito. O, si Nathanael. Kinsay naka-invite? Si Philip. Yung sa nila paka-invite, Juan. Chapter 1. John chapter 1, verse 46. John chapter 1, verse 46. Atong makita ang evidence din sa versikulo na inviter. Payo ko lang na payo ikakita, payo ikapulagan ng inviter sa inviter, o sa invitee. 46. Atong masabi. Si Nathanael, miyong kaniya, mayo bang butang nga mubulagikan sa Nazareth? Si Felipe, miyong kaniya, umari ka, o tanaon mo. Kinsay naka-invite ni Nathanael? Si Felipe. Hinsan niya paka-realize. Come and see. Nakahula pa siya? Kang tumuari siya o nakato siya kaniya? Nakato siya kaniya para pangwas niya. Nakabisa siya ni Nathanael. O naka-invite siya sa manini. Come and see. Nakita na ko si Jesus. Nakita na ko ang Mesias. Come and see. Maka-invite mo sa manini. Ano magsilong? Ano maulaw? Ano man Kristiyan kayo maulaw? Ako ba sa mga tao dito? Dahil mga tao nga nasunod sa kalayo, maulaw pa sa pangluwas nila. Dahil kalayo, kung nakita niyo ang video. So, maulaw po. Ato bang sa kalayo maulaw? Ato bang sa impyerno maulaw? Kung maulaw po sa mga balita, maulaw po ang dutungan ako. Nang nabibigay, di ba? Maulaw po sa mga tao na maulaw ka na tumingo ng Diyos. Romans 4:16, mingo siya po sa Pablo, dili ko maulaw sa mayong balita. Mingo siya po sa Pablo, dili ko maulaw. Ano na maulaw mag-Christian sa mayong balita? Come and see. Si Felipe, dili siya preacher. Dili siya preacher. Yung sa ni Andres, paka-invite ni Pedro. Verse 38. Iyang gidala siya kang Jesus, si Jesus mitanaw kaniya umingon, ikaw mao si Simon, ang anak ni Juan. Pagangalan ikaw Kepas. Isa duha nga nakabaptis sa kang tuwan nga nag-50, isunog kaniya, mao si Andres, igsoon ni Simon Pedro. Kinsay naka-invite ni Pedro? Si Andres. Invite. So para sa Bible seminar, kinsay kinahanglan? Invite, di ba? Invite. Kung wala invite ka, wala invite eh. Ano man, di pa na tayo kamay? Tungo sa prosecution? Tungo kay kahiya sila?
Kung kayo wala interesado, dako na baka sa manini, bilin. Kung kayo kamay kayo ang invite. Baka na wala pa naka-invite. Mga tikam na kayo gamay. Bisa pa church member kayo gamay. Pero kung ma-invite sila dakan, tikam na kayo dakan. Hanggang kami pila katama yung ginuman. Uhuwangan rin. Naka-invite ba ka sa uhuwangan rin? Uhuwangan rin ako kami. Pila katama yung ginuman. Pila katama yung gihatag ang invitation. Para paano sa usa ka tao, kinahanglan ko ma-invite dakan. Kaya wala nila, ubang tayo makapamina. Ako? Pero kung dili ko mag-invite, isang kinsay makanin. Imposible. Sa una, usa ka brother, dito sa Korea, iyang trabaho kay repair shop. Door repair shop. Door. So, kada adlaw na customer, nga doon na trouble mo sa door. Para sa Denison, sa iyang top, kidala niya ang DVD 5 na set. Just pipila kasi siya. So, kipaling niya ang DVD 5 na set. 100 pieces, 100 pieces. Sa magkakita yung nakabisa siya sa balay, sabi niya naka-repair siya, ihatang niya ang 5 na DVD. Ma'am, kung night time, ay paminaw, kung tangan ka nga mami na pa tayo, saan ko tawagan ko, utaban ko. So, sumula sa iyang testimonyo, happy na muro kay ihatang niya ang tanan. Pero, wala sa kinsa nga nakatawa. Kung mga nakauna siya nga, as mga nagibok tayo, wala sa kinsa nga nakani. Wala sa kinsa nga nakatawa ka na ito. So, nahibili ang usap ka DVD, usap ka last one. And tayo, kipalingan ako ang DVD, last one. Buhat ako. Wala ko nakadahong na ubang tayo nagtawa. Pero happy na give up. Kaya wala sa kinsa nga nakatawa tayo. So, last DVD. Tiyatang niya ang DVD sa usap ka babae. Ma'am, kung ganang kang mamina, tayo paminaw. O kung ganang kang mapadayon, tayo tawag ko, butagan ko, hindi mo nga makakamin sa Bible sa inyo. So, kihatang niya last DVD. So, kihatang niya, pila ka book? Pila ka book? 100. Tanan. Siya ka last. Ma'am, last babae. After few days, gidawa niya usap ka film. Kanang babae kay last babae. Sir, asa man ang imong church? Ano mama? Kanang ka po mami sa pagtingon, nakapalit ako sa kamatuuran. Asa man ang imong church? Kanang po mami na dito. Naminaw siya sa Bible study na naluwas siya. Dadungong na po ang iyang testimony gilit. Kanang usa ka brother, kung wala siya nakasacrifice sa manini, yun sa usa ka babae nga pakalo, di ba? Kung wala siya naka-invite, malas ba siya? Sa manini. Wala ka kabalo, kinsay makabalo siya. Mga kinata mag-evangelize para sa tanan. Kato? Para sa usa ka sister, naka-invite siya 100. Mao ko niya evangelist. Ngano makinang na street evangelism house to house? Wala ta karon kung kinsay kanang mamina. Sa una, sino ang experience na ko? Ako o iba sa mga brothers and sisters, nakagawas gikan sa church building, naka-invite ko. Mag-evangelize ta. Dito sa kalsada, usap ka wala kay nakatulog, ibang sa iyang batang na babae. So, ako giyan ang invitation. Sir, dahil Bible sa inyo na next week. Kung gusto ka, maminaw kita.
Dia tu pangalak ka ba kung sa siya? So nakasukon na ang Bible study. Wala siya nakaano. Tapos yun na kasi hindi siya buhay. Second day, wala siya nakaano. Session 3, nakaano siya. Uban sa iya, asawa. Na-surprise ko. So salamat kayo sa pag-amin. So nakapil siya, uban sa iyang asawa, usa ka na. O, laminaw sila halos. Session 3 na lang. Sa akong hiningan. Sir, mas mahal nga maminaw mo sa Bible sila pagkabusok sa session 1. Kung okay lang ka, pwede na bistawan na rin mo balay. Yung sabi, okay, pwede kayo. So pag sa Bible study na, uban sa leaders, nakabista din. Iyang trabaho pa ay police. Policeman. O kanang adalang nga akong gi-invite na iyang birthday. So, suma sa iyang testimonyo, nakakulang siya ng ano man gi-invite ko, parang adalang kay birthday. Nakikabudol sa Diyos. So, dapat niya nga, nakikas ko eh. So, akong gi-suggest, maminaw ka, sir. So, nakapaminaw siya, uban sa iyang asawa, sa DVD Bible Study sa church building. Dalawa sila, nakabila sila sa inang anak, dalawa sila, nakabila sila sa iyang mama, pado ingno. Gi-stroke siya, pero kaya tayo ang paluwasan. Hanto karong nakasimba siyang bahay, iyang mama. Dalaw, nagabasa siya sa DVD. For 1 year, nagabasa siya halos about 2 times? 1 time? Kung wala may naka-invite, hinusta niya pa kayo. Niya ito panahon na, naka-invite ni Dakan. Halos over 100, 200. Siya na lang naka. Para pangwas mga usak at tao, kaya na mag-invite Dakan. Basta naman yun. Kung wala sakripisyo, wala iba. We should go and we should invite. As much as possible, we should invite many people. Dahil, along there, makapula na ang mga tao na nananin nga mami. So, ebenezer tayo, unsa man ang first step, prayer, ikadwa, looking for people who want to listen. We should find evangelism is not going. Ang capital sa Assyria kay Nineveh, tahutan mga tao dito. Away sila at tubang sa mga Israel. Kaya mga tao sa Assyria, sadyang nakapatay sila sa mga Israelita, itangtang nila ang pani sa ulo. Mga tao sa Assyria, sadyang nakasakop sila sa Israel, nagkisakop ang Israel sa Assyria. Kung sa man ang ilang buhat, itangtang nila ang pani sa mga tao sa Israel. Sumama sa kasing sa mga Israelita, ang mga tao sa Assyria kay dakong kaway. Pero sa kadilaw, itawag si Jonas. Nakailan ba mo nito sa Jonas? Jonah. Ato dito sa Nineveh. Sa mga saya kasi may dakong conflict. Kaway sila nga nakapatay sa takang mga salita. Pero kinahanglan ko mag-evidence nila. Minsan pa nakapatay sila sa takang mga salita. Kumusta ilang mga salita? Kipasan nyo na ba wala? Ay sa Patino, kipasan nyo na ba wala? Minsan pa si Jonas tayo din makapasa iyo, pero kipasan nyo na ba ang salita sa mga Assyria o wala? Kipasan nyo. So mga wala sa nakato sa salita, di ba? Ang libro sa Jonas ay chapter 4, upa ka chapter. Chapter 1, obedience of Jonah. Chapter 2, disiplina, sino sa isda. Mga to kayo wala sila kanto, ikaw siya sa isda, di ba? Tutulo sa tiyan sa isda, nakainak siya, o nakampo, Ginoo, buwas ako. Nakasuka ang isda, nakagawa siya. O, natawa niya ang second chance.
chapter 3. Chapter 3 verse 1, sumasabi nga, ikaduhang time, niyari ang pulong sa Diyos kaniya. Nakahinusol siya. Nakato siya sa Nineve. Pero bisan pa nakato siya Nineve, ihapon na rin. Hindi mayo kasi. Pero bisan pa, ano siya, hindi mayo kasi, nakabilis. So chapter 4, takang mga tao dito sa Nineve kayo nakadawa sa kanila. Sa Biblia, pinali sa evangelism ni Jonas. Nakapahinusol ang mga tao sa Nineve. Sa Biblia. Ito ba sa akin? Lucas chapter 11. Verse 30. Lucas chapter 11 verse 32. At tumasahon sa ito, ang mga tao sa Nineve, utindog sa adlaw sa paghukom uban nining kaliwat na, o magahukom sa silumini, kay makinulsol sila sa pag-ali ni Jonas. Ug tag-awa kusang nga labaw pa kang Jonas aniya dinhi. Ngano man nakapaninulso ang mga tao sa Nineve? Tungod kinsa? Tungod kinsa? Tungod sa pag-ali ni Jonas. Tungod sa preaching of Jonah. Kung wala sila capitalize, laluwas ba sila wala? Bisan pag-away, bisan pag dili gusto. Tungod sa ilang emotion, mga kung hilam siya, ngato sa mga tawag dito sa Nineve, yung sa niya pakalmas, di ba? Okay, tanaw. Sa una, usa kasi sa tayo nakapakamse. Ayaw sa pagsabili sa dapat ko niya. Usa kasi kayo nakapakaunser ko. Hasama ko yung problem. Usa man. Ako pa kayo wala ka na. Ayun. Pisong na makabila sa ano man. Naka-impact mo ka. Wala ka rin sa ito. Kasi iyang kinabuhi ka di Mario sa panimalay. So mga ikasa panahon sa pagkabata, kanang sister, walay bunga kita sa ama. So mga kanay mapakto. Amahan ka iya kawa sa. Pero pisang pang naluwas na siya, di so nga makaber, pisang tayo, sama kanina yung nakalimay, kanina nga malimay ang iyang kahut kang kinabisa. Pero kami naman siya nga, mapunta sa silipero. So mga naka-alis sa kanako. So, sa yung bahay. So, akong kami. Ayaw rantang ng imong emotion. Ayaw rantang ng imong kasi. Payo tanawa si Diyos. Ngano man namates niya, hindi naman para nimo, kundi para sa imo. Bisa pa na ipakto mo, payo mag-evangelize, hinari sa hubungan niya. Tayo mutabag ang Diyos. Kanino nga makalabay sa pakto. Mag-meditate, humuma sa Diyos. Usahay, hindi ka nga gusto pala ito, di ba? Usahay ka ikawa. Pero usahay ito pa ka din. Ilipin sa akin di ma. Kung din pinalisa, humuma sa Diyos. Mao nga, dihingo sa Espiritu nga, higugumaw ninyo ang inyong kawa. Kung sabi pa sa kanini, mag-evangelize mo sa mga tao. Kato, si Jonas, sa iyang kasing-kasing, ang mga tao sa Assyria kay kawan. Nakapatay sila sa takang mga Israelita. Pero, pinagi sa evangelism ni Jonas, takanang nakapahinulsol. Nakapahinulsol sila nga, ala, atong mga salakay, akong salakay, nakapatay ka sa takang mga Israelita. Takanang nakapahinulsol. Kung sa huguma sa Diyos, di ba? Kasama mo? O, usa ka Ilocos. Gikan sa Ethiopia,
nakabisa siya sa Jerusalem. Ang distance kay 1,000 km, layo kayo. Para pagpaminaw sa pulong sa Diyos, nakabisa siya sa Jerusalem, pero wala siya naluwas. Ihapon, nakalibok siya kung sa mga nakahulugan. Ilagay na Isaias, chapter 53, kabay sa kamatayan ni Jesus. Kinsa siya? Kinsa siya? Ito pa na kinsa yung gigamit sa Diyos para sa Diyos. Si Philip. Suma sa Biblia, Gawad chapter 7, nakabilala si Philip dito sa Samaria. Samaria po tayo sa Samaria ang mga salita, away sila, di ba? Nakaato si Philipes dito sa Samaria, takanan nakada sa kalimutan. Ito pa na nakitawag siya sa Diyos. Aton dito sa Gaza. Gaza kay lugar na nagkakamapublik ko karon, ayo sa Israel ug Palestine. Gikan sa Jerusalem, pangiyo sa Gaza, halos 70 km. 70 km. Ito pa na walay bus, walay sakyanan. Nakalakaw siya 70 kilometer. Go and preach. Bisag pang layo, nakaato si Philipes dito sa Gaza kay kisugo siya sa Diyos. Atoon. Nakato. Kay kinsa si usap ka gunok. Dito sa iyang karwahe, sa diyang nakabiyay siya. Nakabasa siya sa Isaiah. Pero naipakwa kinsa siya. So, sa diyang nakalakaw siya kami ng karwahe, kinsa nakadagan? Kinsa nakadagan? Si Filipe, passing good longer. Hoy! So, nakastop ang usa ka lunok. Utok pa niya sa Biblia, nakalingkod si Filipe. Nangunta na si Filipe. Kabalo ba kung kinsa siya? Usa ka lunok kumiti ba? Wala kung kabalo kinsa siya. Nakalistorya siya kung kinsa siya. Nahangguan sa usa ka lunok kung kinsa siya. Siya kay Mesias na namatay pa. Naluwas siya dito, o kipagunyag siya, kaya ako ba man dahil tubig. Pinagi ni Filipe, usa ka yun ako kay, nakalaksa, kaya sila, invite her. Gawad chapter 8. Verse 35. Gawad chapter 8, verse 35. At masang selection, hibuk kami Filipe ang iyang baba, ug sa gisubtan niya sa kanini nga sulat, iyang gimantala kaniya ang maayong balita ni Jesus. Kinsay ginamit sa Diyos para evangelism? Si Filipe. So, makita ba ninyo ang mga invite? Makita ba ninyo? Yes. Kaya para sa karang Bible study na, kinahanglan ba ang invite o wala? Kinahanglan. Kinsa inviter? Ako. Yan ay kakamaw bro sa karon. Dili kamay membro. Kamo ka dili kamay membro. Kung ma-invite mo karong semana, adlaw, taka na makapit. Taka na makapit, buta ba ang Diyos? Pero kung dili mo makbuhat sa bisag unsa, atong Bible sa natay, pareho sama-sama diyan ng Bible. Amay na. Unsa ka ula sa tubang sa Diyos yung old church. Tabaw old church kay dili bagong church. Kato. Ayaw mag-skip. Go and invite. Kaya makita ninyo ang duwa sa Diyos. Yan. Kung sa mga iyang hibuk ka ni Filipe ang iyang ayaw mo sinunod. Magpaba mo. Open your mouth. Open your mouth. Okay? So, suma sa Biblia nga, ang mata ron kay, usa ka magtutultol sa iyang silingan. Proverbs chapter 12.
Chapter 12, verse 26. Proverbs chapter 12, verse 26. Atong masahon, ang matarong mao'y usata magtutultol sa iyang silingan. Ang pananggalan sa dawat na mao'y kamakapka sa lahat kanila. So, kailangan ka mutabang sa mga tao din luwas para makapulagan ang dalan sa langit, di ba? O, ikaw pa, ano man kinatamak evangelize? Ang tulong sa kinabuhi sa Kristo na kayo saman, evangelize. Kabalo na mo, sayo mo, ito 118. 118 verse 17. Atong masang loud ni, sulit 1. Dili ako mamatay, kundi mabuhi ako. O igapahayag ko ang mga buhat ni Jehovah. Dili ko mamatay, kundi mabuhi ako. Ano man mabuhi ko, ano man nabuhi ka karon? I shall not die but live. Para usa. Para usa. Igapahayag ko ang mga buhat ni Jehovah. To declare the works of the Lord. Mao kinasong nga mabuhi ka. Ano man nagtrabaho ka. Para pakpami sa mayong balita. Ano man nag-eskwelahan ka. Para pakpami sa mayong balita. Ano man nabuhi ka karon. Kung kay dili ka mamatay. Kung kay dili ka mamatay, mga mabuhi ka. Ano man nakahatag ang Diyos na kinabuhi kanimo para usa. Para pagpambit sa mayong balita. Kita na po. Gusto kong mag-share sa wonderful evangelism story. Sa lain nga church sa Pilipinas, atong life of mission, kanang usa ka sister, iyang edad ay 82 years old. Nabasa niya ang Biblia kada tuig o 3 or 4 times. Nimo siya nga happy na namatay. Mga nakahimbag sa takang mga apo, kaya ano sila takang mga apo. Ubata. O siningan. Kada Bible study na, usay kita na niya, ubot 10. Mag-ubot 10. Kada Bible study na, nakahimbag siya sa takal, bisan pagtigol lang siya. Nimo siya nga, akong panglang kay evangelism na lang. Kahapi na mamatay ko. Kamain, sister. Kamain. Sa iyang kilikang na ibibili. Sulos sa seda mo tayo, wala sa nakatulog. Mahayang concentration. Ay, iyang panglaw, hingo na lang. Nakaibig sa dakan. Nakaimay sa dakan, mga tayo wala sa dakan, mga invitee, ubang tayo nakada sa alwas. Hindi ka makadulog. Tigo lang siya, sakit tayo siya diyang pupo, pekpon. Ang nga sakit pero miyo siya nga, Pastor, okay na po. Basta pag sakit ko, anong ka ko nga makabilit. Kung sa katakong pasyon. Sa patino, naula pa ito ba nga niya? Bisa pa ako, hindi maayong lawas, pero ano na nakabilit? Ano ka ba sa inyo? Sabi yan, naka-invite ang mga Brazil, bisa pag tigo lang siya, miyo siya nga, gusto ko nga mo puyok. Bisa pa mainit na weather, nakatuyok siya. Pagka mo sa invitee, nasakit siya kagusto. Ano masakit siya kayo? O pastor, kayo naka-invite siya. Tao ba sa mga Brazil, sa mga sakit siya karon. Pero bisa pa sakit, nakapil sa pelo si kagusto. Kung sa kamay tingin mo, baka isko subaka ako ba lang yun? Dapat din akong gihatak sa Diyos nga bahayang panglawas. Bisa pagtigo lang siya tayo, kanan siya nga makibigay sa mga. Dapat din akong gihatak sa Diyos ang bahayang panglawas. Kung kisa man ang mamatay para sa gospel kayo, mabuhi para sa Diyos. O kung kisa man ang mamatay para sa gospel kayo, makadaw sa tabang sa Diyos. Tinuon.
Dili ko mamatay, kundi mabuhay ako. O ipapahayag ko ang mga buhat nito. Anong gusto tayo? Nanay, sadyang naka-eminence ni, layo nga lugar. Halos 3 hours distance. Nakakuyog siya. So sa S100, comfortable ba? Hindi comfortable, di ba? Yung, hindi ko lang sister. Sama tayo na nakapin, sakit siya ako. Long traveling, pero nakapin mo. So na-touch yan mga brothers and sisters. Bisa pa okay ko lang siya, pero dakong tino. Ang tumong sa akong kinabuhi tayo, 7 days. So, Eclectus chapter 1. Eclectus 1 verse 1. Eclectus chapter 1 verse 1. Maukin niya testimonyo ni Salomon. Nakalaba mo ni Salomon? So, ikatulong hari sa Israel, di ba? Naka-introduce siya kamay sa iyang position. Makita ninyo ang tulong ka position dito sa verse 2. Kaya akong basahon, kami na pa kayo, ang mga pulong sa magwawali, ang anak na lalaki ni David, hari sa Jerusalem. Pila ka mga position dito sa verse 2. Magawali, anak, o hari. Hari kay position sa kalibutan. Anak kay position sa inyang panimalay. Magawali kay position sa tubang sa. Tayo ang tulog ang mga position sa pananaw sa tao, unsay pinaka-maayo sa pananaw sa tao. Sa pananaw sa tao, unsay pinaka-maayo position. Hari, di ba hari? Dili ka sa maayo hari. Sa to, gusto ko nga maayo hari, pero kung dili ko anak sa hari, dili ko maayo hari. Ako? Pero sa kasi niya, unsang position ka pinaka-importante, dili hari. Verse 12. Verse 12. Verse 12. Atong basa, so ito ako na magawali na hari na Israel dito sa Jerusalem. Okay. Nina siya testimony o kung sa mga iyang mas taas na position. Hari o magawali. Ini sa verse 12. Okay? English version. I, the preacher, was king. Kung sabi pa sa kanina, ako kay magwawali. Magwawali ko. Ako kay naging hari. Kung saan po din yung pinaka-importante? Hari o magwawali? Kinsay magwawali? Kitang tanan. Even ito tayo pahin sa pasalanan. Pasalanan mag-evangelize o kitang tanan? Kitang tanan. Bisa pa o dahil mo siyang hari, nakalimay na siya na iyang tinong na position kay preacher. Kung sa mga imong trabaho, what is your main job? O evangelism tayo daily job, pero kung sa mga imong main trabaho sa imong kinagawa, evangelism, ulay mo. Kitang tanan tani, pangawali. Kinang magbaba. Nasa naman ninyo? Yes. O, sumama diyan mo di, ilang mga preacher, biyo sa sama ninyo. Kung dili ko mag-evangelize, karong asarawa, dili ko makulo. Nakabila sa sama ninyo. So, kada adalaw, at least, naka-invite siya, at least 1%.
Kung dili ko mag-evangelize karong adlaw, dili ko magtulok, nakabilas sa mga sumama, kabalo ba pila ka mo kay invite? 100 million people kay invite niya. TMU. 100 million people were invited by D.L. Moody. Ano man, naka-invite siya kada adlaw. Population sa Pilipinas ay over 100 million, di ba? Hindi sa Davao. Hindi sa Mindanao. Ay, takang mga tao nga wala pa gi-invite. Takang mga tao nga wala pa nakaibala kung sa mga kamatuuran. Ano nga, wala pa si Jesus nakani? Ay, diya po na yung mga tao nga kanang nga mamina. Wala ta kabalo, pero kabalo na ang Diyos. Kinsay makami sa Diyos para papami sa mga balita. Kinsay atong kanang nga mamina. So, baka invite mo, example kung baka invite mo kada adlaw, usa ka person, suro sa 1 year, pila ka mga tao na baka invite mo? 365 people, di ba? Dili ka makabuhat? One day, one person. One day, one person. Mukinhang na ba takong oras? Sabi ang wag ka sa tindahan. Kung makita niyo ng tao, hatagis lang invitation. Maminaw ka. Okay, karong first. Pakadala, maminaw ka. Second person. Kung ma-invite ka sa mga English sa 1 year, maka-invite ka 365 people. Mao nga dili ko maka-stop sa tubangan sa Dios. Ano na wala ka naka-invite? Ginoo, wala yung tao sa tubangan nako. Maka-stop sa dapat sa langit. Evangelism kay dili sa iyo, pero dili Jesus. Ano samahan? Evangelism kay difficult, pero evangelism kay dili difficult. What does it mean? Sa dili pa ko mag-evangelize, evangelism kay burag reason. Pero kung mag-start ka sa evangelism kay dili, ano nga, babatin mo nga nahin ang for the Bible niya, Tawad chapter 20. Tawad chapter 20, verse 24. So, hina ko nga madawa ninyo ang encouragement inaning vesper. 24. Acts chapter 20, verse 24. Okay. Atong basa sa scripture. Apan wala ko pagkakamahal na ang akong kinabuhi sa bisan unsang paagi. Aron lamang mahimpit ko ang akong tinuwa ang kapakalagat nga akong nagawat ikan sa Ginoong Jesus sa papamatud sa mayong balita sa grasya sa Dios. So, mauting yung testimony ako sa Pablo, para papampi sa mayong balita, mamatay ko. Ano man ningos sa mga nilikay nahanguan niya nga, sa diyang mag-evangelize siya, kinsay mo uban? Uban? Ang Diyos. Marcos chapter 16. Marcos chapter 16, verse 20. Karon pa may ito, di ba? Okay, naman. Karon topic, main verse 50, di ba? Lumakaw ka mo kung naisal sa Diyos. Verse 20. Ato masasalitsuan, kung sila panlakaw magwali sa kanang mga gabi, ang Ginoo nagabuhat uban kanila o nagpamato sa pulong tinadi sa mga ihanan nga ipauban kami. Kung sabi pa sa mga they went out and preached everywhere. Kinsay mo kuyo? Kinsay mo kuyo? Bisan asa, kung mag-invite mo bisan asa, buuban ang Ginoo. Mama,
Sa dili pa ko mag-invite, murag imposible na, murag bisot tayo. Pero kung mag-evangelize mo sa gawas, babatin ninyo nga, nahihan. Bahwa kana mo nga mag-invite lang. Buhatag ang sa tingwa, bagong tingwa, amazing. Kung mag-invite mo sa gawas, bawal na ang tingwa nga kanan mo nga mag-invite. Kung mag-invite mo sa gawas, kung kayo muuban ng Diyos, buhatag ang sa bagong tingwa kanino. Mayo kini. Tingnan ko mag-invite labaw pa. Kami, kahapon, mga bata nung kayo naka-invite. Kumusta ang mga branches na naka-invite? Nadaw pa ninyo ang bagong kasi-kasi? Nakataang sa bagong kasi. Tingnan ko mag-invite labaw pa. Alam na ita mga tanga wala pa luwas. Kang kisang kasi-kasi. Kasi-kasi. Ano man nadawa ninyo bagong kasi-kasi pa na. Ay nakauban? Kung ma-invite mo, bisan asa, bisan kisa, kinanta mo ito nga, uuban, ang Diyos. Dasal ba ninyo? Karong semana, hangtong sa Bible semina, pila ka adlaw kayo naging? Ika sa karong adlaw. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, 8 days, di ba? Kung mag-invite ka kada adlaw 1 person, maka-invite ka pila ka tao? 8 person. Kung mag-invite ka 2 person every day, maka-invite ka 16 persons. Kung mag-invite ka 3 persons kada adlaw, 3, 5, 8, 24. Bakabuhan mo. Bakabuhan mo. Ay, isay mo kuyo. Ang Diyos. Baka ba mo din? Baka-invite ba mo din? Yang pag-ani, ayaw ko madili sila mo ani. Hindi gini akong batin. Pag-ani ka ilang batin. Atong balikan mo sa mga, invite. Atong balikan, pakatak sa chance kanila. Diba? Pero pang naba sa chance ka, ilang responsibilidad. So, ina ko nga, invite ang mga brothers and sisters sa takang mga tao. Karong sila. Bakabuhan mo. Dili, kinahanglan akong oras. Kinahanglan, kasing-kasing ninyo. Patadawan ninyo? So, karong adalaw pa yung kinahanglan ako. Kinsa yung kananglan imo i-invite. Bisa pa, baka paminaw sila sa una, mag-invite pa uso. Bisa pa, kaya sila diyato pa na, pero mag-invite ka mag-usay, bago yan ang kinakasi. Okay? So, sa katapusan, kumana ang sermon, akong ipagtang sa video lang. Gusto mo? Kung gusto mo, akong i-play, pero dili mo gusto, makakundang ko. Gusto mo? Okay. Para sa evangelism, akong diyan lamang sa video. Last video, kung makamputa, please follow ka ng sugat. Sa Second World War, niya ito pa nang takang mga hudyo pa ipatay, pero usa ka German, si Schindler List. Schindler ay naka-save sa takang mga hudyo. So, ipalin niya ang mga isalita, yung worker sa iyang factory. So, atong itang na Schindler List. So, ang mga isalita na nakasula sa iyang lista ay naluwas ika sa mga Nazis. So, pinaginin niya, maangwa na to, o maaniman na to ang evangelism. Kaya taon.
How many? 400, 450. More. 850, give or take. Give or take what, Chef? Give or take what? Count them. How many? The list isn't absolute good. The list is life. All around, its margins lies the cup. This Hebrew from the Talmud, it says, whoever serves long life serves the world entire. I could have got more. I could have got more. I could have got more. Haskell, there are 1,100 people who are alive because of you. Look at them. If I'd made more money, I threw away so much money. You have no idea. If I just... Generations, because of what you did. I didn't do enough. You did so much. This car. God bought this car. Why did I keep the car? 10 people right there. 10 people. 10 more people. 15. 2 people. This is gold. 2 more people. You would have given me 2 more. At least 1. You would have given me 1. 1 more. 1 more person. Person is there. For this. I could have got 1 more person. And I didn't. And I didn't. So, tungod ni Cinderella, so daghang mga Hudyo kay nakadawat sa tabang, niwa siya mga one more. I didn't do enough. One more. So, inahinan tingwa sa mali. Diba? Tingwa fish. One more person. One more resource. More. So, hindi na po dakhanang maka-appeal karong wali sa inyo. Kung makabata,
Okay. Baka ba mo, di ba? Buta ba mo? Salamat. Kayong salamat sa Diyos. Tungkol sa mga natong grasya, nakatibumidili, para kami na sa inyong pulong. Ilabi na, karong bunta, among nakadunan ang kabay sa ibili sa Ginoo. So, gisugo kami sa Diyos na angay namong iwali ang mayong balita ato sa mga tao tiniduwas. So, para nini, naimayong kayo nga maka-evangelize ato sa mga tao para sa umalabot sa Bible Seminar. Para sa karong Bible Seminar, ito pa yung tabang ini nga maka-iusa, sa usa pa yung tabang ini nga makasakripisyo, aron nga among makita ang dakong buwas sa Dios. Kung hinami nga dakhan na maka-api, o dakhan na makada sa kalwa sa Ginoo. Para nini, kapag yung kamita ang mga brothers and sisters sa Davao to the Church, yung mabili ng instrumento Ginoo. Wala mi kabalo kung kisay ana nga maminaw. Mao pa yung tabang ini nga makakapulagan sa mga tawo nga kanang nga maminaw sa pulong sa pangaturan. Nakatayo salamat sa Dios, among gisali ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among tiyempo. Amen.